National. Luwas na. Hindi na magtakra tapos na tayo. Pagwas mo talaga nag-iisip. Kaso ng galit ko. Iso. Iso. Kapabulto si Iso. Kaya lamang ko isa ng matayo. Diba? Mama. Na Ano pa wala? Ugoy, tingnan mo yung e-bike na nakiting pink charge ito, full charge ito. Tingnan mo kung gray na, baka full charge na yun. ayup ka, ni
Boy, nilaw lang bro. Boy, boy. Sila. Naka-glitch na kaya. Progress. Wag ako. Mari, kumalik ka agad dito na. Yo, bikin ako. Dalam tu dah tengok batu dah. Ay, kau. Sudah pelayu. Pelayu lah. Muy pangai. Benar. Hey. Ni, hindi ka nang... Nasakat? Sige, nasakat. Wala lang ako. Kuhay ka?
Ay, si Kuya mo na gani na. Pero ito kay Ma'am. Makadali ka na ba? Wala bang si Kirby? Si Kirby, bago na magpasok. Star man to.
Hindi din sa ano. Grabe doon yan. Yan. Ma. Pas nila hutang na. 18 yun. Parang ano, food sa 18. Wow. Gadang. Yun, sobrang ako dito. Uy, mga bono. Wow, ba? Oh? Sino pa rin? Diba, pwede kaya? Di ako pwede kaya ka nga i-college. Pwede ako doon nakalakot tulong. Tatalong. Baboy. Baboy. Saan sino no? Oh, nasa to. Okay mo. Ano ka ah? $11.50. Good evening. Sapi.
Pareho kami. Lumapipsan! Lumapipsiyan! Ayun, alam mo. Lumapipsan dyan sa account na tabang nakaan! Kinalaban niya ko ino. Magamit na ng ano? Ano ba ba? Hanggang pira ako. Diba? Anong gamitin ko? Hindi lang yung... Matuwa-tuwa ako mga. $9. Good evening. Utang kahit pero hindi. Ang gusto ko lang. Bullshit ko ba yun? Kapag ka naman. Pero kung hindi ako mga... Pero ano na meron ka? Perang marami. Uling gugulong. Kailan ba yan? Yo. Anong kalaban ka?
Pangit na ito. Yun. Yun na. Pangit mo pinili. Murang ngayon, dinali. Ha? Ano na lang? Ben! Punta. Punta. Ano? Basta naman lang ako po kami sa ano? Kukoy. Hindi na ng district boy. Eh. Conflict ko. Bigay mo na ba? Okay. Yan ang mag-iwala ng pera. Ito pa rin ang mga ubus na lang pare. Ano ba sa gusto mo ayok ka? Ang ayok mo, hindi mo. Ang wala kang na. Okay, ano yun? Dugdugan mo pa ako. Ay, basta hindi. Ha? Ano ako dyan? Ha? Ano? Hindi. Ano na? Ano na? Ang natig diyo. Magaya mo yung hindi mo makali. Bakit ako? Kumain ko lahat. Kaya na kayo, gusto araw na naman pinili sa lang. Hindi, napasunod mo na ako. Dahil hindi ako yung ayok ka. Mataram ako nagkakmayok ka. Hindi na, nakapala. Hindi na si Puboy. Hindi. Ano right? Hindi, kung may baka, tatakal ka lang ang ayok ko. Ang galing mo ng ano, ang trago sa hindi. Pagpulong kailangan ko. Ay, GT, pagpulungan. Pagpulungan sa kuya. Ha? Kung nakakaba ang rusa, pag ano, ang trago na yun ka, madali yun. Agasto ang kaso na hindi ang kaso na namin. Kaso na si Padir, mulig na mapinsan ako. Oh! Binalik sa ano, dating ano mulig. Ayun. Menos na bagaw niya. Menos na bagaw niya. Oh! Sino ka na? Hindi nga, lagot. Ibigay mo. Hindi yung katando. Kung ano, nakagalit siya yung Ajis. maraming ko. Nana, para kaya di ka na magsurap, ano mo na lang. Wow! Marap siya na ayok. Ano yun?
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Kapag ko naman ako, ano? Polo, para sa Ay, pati. may halo digdiyo. Puta digdiyo na halo kung sino na halo dito. Puta nga yun. Bawas na bagay ni. Tanga ka. Paulo. Bawas. Ang digdiyo ay tiyo mo. Punong ruan. Sino ka kahit si Atong? So, pakuman, so, sarong, sarong ko kayong nagbabiolate. Ano ito? Pakalong ka! Siguro puti. Pakuman white, siguro puti, baga. Yun is white, sarong pa. Nakulong bulit. Ano pa na siyang rock? So, ito. Mas nagkaroon siya may pagka-violet, pero baka siya violet na maray. Wait, siyang rock. Sigurado no, $21.50. Good evening. Inolo mo, kanya-kanyang balilo, sa kalaban mo. No! Ay, nagdarig dito siya, karanaban pa ko. Sila ay nalito, bakit ako nababalik ko? Ano sa saro? Ano daw, kanya, nung kanya, tapos wig, Ibang sa saro, iba kapit. nung kanya, balik na sa dragon.
winning race? Ay, sino no? Ay, flapang sa pepe. Ito. Rinit ka sa dragon. Mga kami tungkol doon na. May cancel ka sa uta. Ito na, dawa. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Siya ko sa flight. Nililing mo sa kanan. Bago ko, inaano ko lang. Baka na yun, baka na Javi. Ay, sir, ano eh? Hindi na ako nakangayo po. Non.
hayop ka, wala si Dragon. Wala si Dragon, hayop ka. Yung tinawan ako rin sa muli, ang yaulo. Hayop ka, o reader, ano tinawan ako sa inyo. Hayop ka. Taramunta ka na, kaya hayop. Tanggalin mo na sa Dragon, sa inunaan. Hindi mo tinanggaling, ang tangog. Mako, wala sa Dragon. Nakikigyan ako hayop. Ay, bumilig-liyak na Dragon. Pagkita-kita nila, nulo sila. Hayop. Hindi na makakausap na. Palyado, yung mga hayop na narinig mo, kumon. May mga sabi na ako, nauna ko sa Alam mo, ayos na ako. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Nawawali, wala ko. Nawawali mo, wala ko. parang kay Saul. Lang. Yeah. Michael. Dito mo yung baga dito niya. Ano ko sino tinawag sa Dragon. Ay,
Okay, pag Jay binalik, ako man mo kung ako mako ang hayop na saka ako mo nang nagpapiyente na ako. Ay, binili ako. Grabe yun. Ito mga yun. Yung binali ka. Ako, nakakanya. Sa kwadrat. Hindi ang rin ang sabi. Nakawag-iwag ko yung sabi, nakawag-iwag ko yung ikaw ang nagkakapon nga ni Naman talaga mga alak, kapag may ticket sila, ipapasok mo yan. Wala kami naman. yung ginawa ko, ang video na siya ng gara. $29.25. Good evening. 1. Good evening.
Tubig. Yan. Ito ang tubig. Madali na. Ang dulo. Bagay na ito. Di ba nagtagal mo naman? Makulong yung paso. Tubig. Tubig dito. Ayun, malagkitin mo sa security mo naman. Ay, ano itong ito? Ito na. Ano na? Balaknan. Sana mawag na. Ilang ito pinilo. Mga butok ko. Iya, din sa mga hindi ko sa braso. Pero, yan, kaya nga. Turubak lang. Sa mga di man. Yung merong di man, ayun.
Diamond. Yung, Okay. Okay. Hindi naman naman sa mga susunod mo. Ha? Basta yan. Fridge mo? At nagkabila po, ay sige yun. $5.50. Good evening.
Different ah. Wala kang makuha. Kung yan bibig ng taas, papel. Tinawag ko na. Ano ba ito? Matalampasan na. Kamay ng bata. Pinapang kita yung kamay ng bata. Ang mas pare-parehas. Kaya yan. Tulong sa akin, tulungan na quiet.
Naikot ako. Yung topic. Tapos si mama. Ini na nene. Bakto ba? Oo, ini makpa sana. Pwede mo. Ini ulit palitan mo ini. Ay. Saan sila na sa akin? Uni yun. Sa ino itong sinalugod. Bakta ba siya? Pati man ini. Budali ini. Sa aga. Pati na po sa aga. Mga bro. Talang. Daya. Ini bukas natin na ayan. Number ano lang sa page. So, page 1. Paano mo? Nag-i-error sa pagkaya. Naisip ko, parang ka lang sa aga niya. Baka may nasa na ako. Alas 6.
yung kanal pati kami makapag yun na yun eh. Tapos habang naman. Sila nini na ko there. Diba? Sana paano kaya? Ay in English. So i-print ko pa sana. Ali unin sana. Sana eh. Yan okay lang man eh. Ini sana. Yun na nini sa likod ka iyan. Ano yun ba? Ay sa panduwa. Back to back lang sana. Pwede ba rin? Diretso mo. Apat na page mo pala yun. Oo. Eh, diretso ko na. Ano na page? Ay, alam. English. Marami ang ko na. Ganyan yung train niya pala sa prison niya. Yung good santo. Yung good is like train niya pala. Ano na yan? Page 2. Ay, page 1. Ano na ba? Inulit ko. Page ano? 1. Page ko in... Ay, iyo. Arin ang day ko i-obay. Agamos na yan. Agamos na. Haliun mo kanina pinagpawag sa pakimay ko. Filipino. Pwede na yan. Di ba nulugod yung ito? Pwede na yan. Para tapos niya yan. Hanggang 22 na sana. Ay, tama. Tapos iyan na yan. Ayan. Ano na yan? Filipino. Sa pati na. Ay, dara-dara na. Ano nini ang paper? Ano yan? Paper? EA. Yung madakat dito, like, So, iba dyan. Pura, sa aran, nasa mata sa likod. Inis sa likod ko. Sa likod na sa pitch, ano to. Ibang to ba ka? Hindi, sige, pandawan. Basic level ko. Hindi. Hindi sa kaya. Kumpleto ang aking mission. Ang print ito.
Babalik mo ito. Ako sa to, 10, 12, 20, 5, 7. Good evening. ay, tumira na naman ang animunya ng iyong kamay, gumalaw.
Kanina mo ba na magkano ako? Magkano ako? Magkano ako? Yung ulo yan. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
na, bukas na. Ay, marami yung bata. Ay, parang ko. Pero, ewan, tutukod sa inyo, mama. Tapos ka na, friend. Dahil, Ah, nagpa-print ka? ayun. Oh, Basta, ano, ano? ayun baga. Sila mamumugtugod dyan na. Nagulat na sana siya. Mama, nabiglaan nag-chat. Dahil man mama talaga mama makaka-chat kung binlock mo. Ibig sabihin, dahil niya binlock. Mama. Dahil, nakulong itong account. Oo. Ganaan na may YouTube ka? Di ka ano ka digdi. Dahil naman, halian ang account mo. Ano na yun ah? Ayan, na-print ko. Dako na ulit. Tapos, 30 Ang arin. ang bayad. Parang pidaso ito. Apat, tulo, ngari apat, tulo, 5. Sabi yan? Tapos na yan na ulit. Kasi iba color. Pero baka man. Nini, Mare. Yan mo sa account niya. Hindi pa nga mahiling ko. Hindi nagbibisito din. Print ko na. Wala lang ang messenger. Wala lang. I-budget mo na. Sabihan mo sila sa mga na sino ko aram ng dako. Ano ang type mo? Ano ang pag-type niya? Kamali. Ayun, dem na mga type ko. Kaya, Ay, nainin. 2,000 daw. Hindi ka magagawa ng kwarta ka. Ito. Tubig niya po. Naku, di ko na siya. Nini, kuha din sa antipara ko dyan.
Ha? Number 3. Ah. Okay, sa gabi. Okay, sa gabi. Okay, ka ba, Jen?
Yung kita mo siya ni Ma'am na ay, ano, yun ang 10 tiki. Ay, daw ko nung kawin ka ito na bahay, para sa Samoy, samoy. 10. Baka nasa medyo, Ah, di ba kasasama mo isa? Siya Sumod, yun. ako yung sumod ha. Kasi, may Ah, ako, yung saga. Saga na, saga na. Saga na. Diray, di mo tuloy ka bro. Yung mga brand, oh, pati mga ano, sumakin ba? Na saga. Kamarin. Kaya ba kung ba sa yung na ano sila man din ba? Doon ako doon. Paano kami saga? Connected. Computer 4 has previous version. Hindi mo kami sila ko doon. Iso, sa'yo, dumuli pa. Ano, biro sa akin. Tigda ako. Binigyan niya ba? Kasi nasa kuwait siya. Ako pa dito ng pag-alugod siya. Siya nag-detect siya. Iyo, kanay. Ba't parehas yun? Parehas yun ay, parehas po kasi wala. Kung sa paano ini, ano, medyo makasama, medyo sabi mo lang ba? Pero mas sabi siya, ano, yun ako. Ilagda ko si bagong limaw. Ha? Ilagda na ako sa ano. Diba ko ay? Dinikta. Ilagda ko. Bigyan ba ko ngayon ano ko ulit. Yung lang speed ko. Hindi mo ko dyan ito. Ano daw, sa may dami pa na ano ko teacher. Nagyan na? Jabon. Kasi nagdo ko sa class. Alam mo sila ko. May libro. Siya ang tinaro. Yan bigyan din ako. Ikaraw ko. Tapos, kunya ka na, pero ako nito naman. May kabang Yun, ano ko yun? Ang gugulit. Alipin ka lang ako ng cities. Di na ka sa dobre. basta ako lang, bigyan na lang. Makusog na kaya mo niya ng ano. Makusog na baga kaya mo niya ng Cavaliers. Yun, sila Lulicin. Yun, nabalagin siya. Pero hindi naman na ako mas karadi.
Kaya meron kaya tayo. Waiting yun. Nakulong daw ako. Yun ang ulong. Besides, Kaya ko yung isda mo ka, tanga. hindi ko magbigay. Kulong na hayop na ano. Tanga ka nga. Ikaw magkulong para. Kung mga patunay na nagdala siyang badil sa ano baga sa plano, makaluspindi mo sila siya ano, 50K, pero siya makakulong. Oo. Ito, pinalisang mo naman. Di ba man nga dito? Araw-araw ng fake news. Pero kung nagpapatunay ka nga, wala pa man nabalita. Ay, open ka one. Wala pa man nabalita Ano kung na ginamit mo? Tama Ay, ka. dyan ako ano gawin. Tama ka mo 50 days. Buko mo nga. Fake. 50 days, sabi ka nga ano baga, daw magabot na pa yung baga 50 days. Tapos yung baga, isip dyan, mas mga kawa. Sabi ka sa ano baga, Pagmatang sa inyo. Sabi ka ba nagkakaroon? Pagmatang sa green drugs, albo. sabi kayo ito, ano, daw, ano, maglamang baga ngayon. Open sa one. Like, maglamang baga, may piece ko niya, nag-out baga pa yun na. Kaya madama ka ako dyan, murang, nakisigil ka, suspindi. Kaya palit yaman, no? Ako na kayo ni. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Yo, G. Ito lang mga istong pamilya dito sa pinakami.
copyright. Bakit ang magtutuloy? Ano ba ka? Ano naman kita? Ending ko. Ay, siskulo ko rin eh. Siskulo ko rin eh. Ano yan sa'yo? Puta mga higher ah! Pera ka mo to, di ba? Hindi mo muna na ito. Wala ko! Wala ka. Wala mo, ay, gusto. Hello, you. Ha? Ano to, ma? Asa na may banyagan? Ha? Iyo, duman. Ako, wala pa ako.
sa Inday, may nga kung banyan volcano. May falls, may beach resort. Ano, nasa ako? Bakay na ba to? May volcano. Oo, ang sainan. Sa beach. Dapat iba na arog ka ng ano mo. Kita nagkilala sa beach. Muna ang kita silang pag nagpapa-arbing sampay. Naalala ko kung kayo tumama. Kasi mo kami kainip. Kitula kang nadumanan na ano, mga kung ano-ano. Warak man. Ha? Ayun na, mag-ingat ka mo. Dalawa, mga bunso. Kaya maurus ko. Sige, ilang ko.
talo! Hindi na ako. Ano nung, Nakaprint ako mga. Ano, nantigal talaga ako. ha? Siguro, mukha. Nagibi si Chuchay. Nanginginig. Di ba ano kasi?
Junior Coffee. Junior Coffee. Sinasab- Nakarga ako din pag ganito din yun. Nakarga na kay Nick. Nakarga na kay Nick, pero brown. Brown ba? Hindi na sa laro. Kaya nga magkililigin mo siya, no? Kanya ka talaga yung doon. Pero ngayon namin na parang ay, kamukha. Pag-ibig mo.
Sa ano, for 7.50. Good evening.
Eh, eh, kung busy na ka, wala kong boss. Pinakababa. Aray, mag-iipis sila, pinapasalo. Pero pa ako. Dog ka mo, be. Ikaw na kami. Hindi yung kalaban sa ayos. Sumunod mo siya. Wala kami pet. Hindi mo, John. Hindi na pet. Yan.
Inuman mo ba ito, Taro? Yung kain na sa carrots ko. Computer 2 connected. Computer. As previous version. May sa carrots ko darado din. Saan? Pamayan ko ko makabuti mo ko ka. Iyo, yan. Tanayiling bagukot. Ayan, ikikising 50. At basta ang kita, Maria, nakapicture ko. Gano'n po nga ito ang picture. Karan. Video. Ilan init eh? One. One. God. Tapos kay Bad paper. Anong wara? Ano? Small? Anak? parang kita sini.
Dapat tawag ka. Roblox na rin siya. Huli na, oh. Oh, yun na. Guro ba? Ano yun eh? Pabarit. Mana? Ha? Share ko. Hindi, masarap. Oh, 5 lang dapat ya. Ah. Grade. Garlic. Garlic. Garlic, bumaba ka dyan. Ako lang, ako dito. Hindi ba ba?
Ay, gago. Hello. Kapis ako. Pero, Sa pagka, Malik ka na dyan. Uy, kagarlic.
lupin. Computer connected. Long enemy. Net! Ada dyan sulong ano. Yung malalim na pa. Wow. Kutso. Utang ilang yan. Parang kami mag-invest. No Facebook page. Sa Facebook.
Natutulong ako. Ano naman? Paraw na ito. Hindi ko alam. Parang tinapay kinausap. Ano? 51 pa? Overtime pa. Kung alas 51 nila. Ay, di mo? Ay, marami para padalaga.
model na din ang long, tama po ito. Tira. Laro. Short ang itas. Short ang ikag. Short ang ikag. Iyo. Kung na yun. $5.50. Good night. Fuck, bro! Computer 2 and computer 4. Change places.
Sa pasyat lang sa board. Hindi ako nakaka-account sa Roblox. Maaari ko pa rin. Ano ba kaya siya? Yung may ganun lang yung kaya sa Dahil nagulat kami. Magpapalya ka. Okay, Sako. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Bakit sigaw ka? Bis ka ba? Ano mo, Bishop? Yun, sabi mo. Okay na.
Isa one. Tatapos. $13.50. Good night. By 15 na Wala mo ba siya 66? Wala ko doon. Wala sila. Finish di ko. Wala ba tabong na ito? Subang ito. Natangaw na. Ako, manapinood mo ito. And then, ang finish ko, mga nagbiton, na pinagkipin. Oh, may gusto ko sa mga email. Ano, gawin mo lang ako. Damot si Robert. Dalo daw ako. Ah. Mira. Sa Robert. Doon mo na pa eh. Ha? Doon mo na. Ako, na pa. Very much. Really. Hindi ko pwede. Wala, gusto ko mo na pa siya. Baka Gusto ko gusto mo.
Siya, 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 ang sa iyo. Siya po, yung mga sa ano niya. Busy siya. Yun ito. Side niya. Ano, kasi, say, delivery. Paano niya? Hindi yung classic head. Okay. Sabi niya kami may gusto. Ang sabi ko, may ano ang gamit niya, for vaccine. Kasi na ako doon na meron dito. Ngayon, sa mga sa ano, sa British. Ay, Ay, wala na mga kulay na ay, yun ang gawin mo. ano, Miki? Ako man yun! Wala mo, pagkulay yung black or blue state. Video, shit, sa ano siya. Black. Kurga. Sarang ko kurga. Kurga. Ano mga kurga? Kurga. Ay, mo ko na dyan. Ang kulay sa Nag-box ka na. Kurga. gusto naman. Basulat. Ako ko yung bus niya. Yung Iya ko pa rin nawawala natin sa pagkagini mo sa nabustera din. Si Silvio. Ano yung wait din ito ng parakawan? Eh, moral na like mo sa pagkakaroon ng liit. So, moral din ang liit. Iyo yan. Nakapurog ka rin ito kung hindi ko lang. Ano, preparation. Ako lang malabot na. Ano ko pa ako? Kapalit na daw, eh.
Dragon. Yung suwag stop yun. Kasi din, naglayo. Pero nakakawala tawas ka ng mga kuya, shit ka. Si Bakit pa lang siya? nalay tayo ikot magsabi, ano malagay. Nandito all. Ako yun lang ako sa'yo. Pero nalay. Speaker ano, Yung postman first. sini pa. Biyahe. Only the way. Kamatibay ini. Ini. Iya. Ano ba ang namin Sila pala sa account. Okay, sabi siya. Ano? Ano? Sa bebe? Start niya, tinawin na. Inside. Dito ako kao. Baka pinagpuan sa moment at ano, ang mga lang mo. Ano? You know, then, ano? Di ba? Naumit.
Ito, 0.8. Baka magbibigay sa Mutant trace. Gani. Hallucination. Magkano ka na, Pi? Itong beer pati iyan na ano, kung parabos ka, ano na to siya. Ngayon po. Ano na, Pi? Eh, ano na, Pi?
$5 good night.
Dalawa mo lang sa labas. $19.75. Good night.
Ano siya? Yo. Yung mga nilas ako. Hello? Yo. Yo. At tabi sa to.